Yo, Flip Top Mindanao, nandito ngayon. Davao City, Cap Auditorium. 082 magnitude, ikatulo. Flip Top, magigay para sa unang laban ng gabi. Yo, salamat sa suporta niyo lahat. Salamat sa lahat ng MCs buong Mindanao Division. Salamat syempre sa Flip Top staff. Lahat tayo nag-test ng 3-hour delay para makarating ngayong gabi. Para sa inyo. Unang laban ng gabi. Sa kanan ko, galing pang CDO para sa inyo. Magigay para kay Fukuda. Yeah! Sa PG, Rap Batikos, sa Lakang Family. Sa kaliwa naman, Davao represent, magingay para kay Snob! Ako'y namulat sa mundo, tinapos din ang panaginip, pinasok ang maling daan, kaya bigla kong nanahimik, kanino kong nag-aapoy, ay naparuta sa imperyo, habang patay kong katawan, naglalakad lang sa impyerno. Shoutouts nga pala kay Double D, sa Zamboanga Top Dog, sa Writer's Block, sa Lifelines, sa lahat ng tropa kong si Kainam na nandito. Shoutouts sa lahat. Peace! Go! Shoutouts nga pala kay Max for Black Leaf at DJ Makoy. Maraming salamat talaga sa inyo lahat. Ito, tawag tayo. Fukuda, mas malayo ka. Sino na? Yo, unang 2 minuto. 082 magnitude 3. Pakinggan natin si Fukuda. Game. Davao game? Game! Snab! Snaberong Makata. Gusto na bang buhay natin sa Davao Bay? Balita ko ibang klaseng bata daw to si Snab sa Davao. Kaya naman tinaguri ang special child. Snabero ka, di ba? Snabero ka. Inisip mo sana nung tinanggap mo ang battle na to na makakalaban mo'y animoy asong nakawala. Yung tipong pag narinig mo ang bawat kahol may kasama pang nakakabaso na dura. Sasakmalin ka na walang awa, ididiin sa buong balat mo na parang ngiping nakalagda. Mapapansin mo at iindahin mo ang bawat sugat. At ngayon, magiging snab ka pa kaya! Snaberong Makata. Mga pairalin niyang kalokohan mo, Dudong. Galing pa daw siyang Kalawakan. Maunang resultas, katsubong! Kasi kung hindi ka pa naman adik, ba't mo ba hinahambing yung sarili mo sa alien? Kutis ng balat mo, hugis ng pagmumukha mo'y maihalin tulad natin sa Sigben. Kaya naman gumising ka na sa imahinasyon mong mababaw at inconsistent. Ako kaya kong manipulahin bawat imahinasyon ko. Tawagin mo akong divergent. Kababawan ang Kalawakan, hindi mo ba napuna? Sabay banggit pa ng mga old school hip-hop para sabing astig sila. Pero sa 2x2 niyo ni Dopey, halatang wala kayong pambara. Para lang magkaroon ng solidong punchline, tinira nyo na lang ang isa't isa! Mga certified na walang utak din naman pala. At kung galing ka man talagang Kalawakan, ikay mahinang klaseng bulalakaw. Di ka man lang makaabot sa baba, hanggang dyan ka lang sa ibabaw. Di makadapo sa lupa, sunog agad sa kapaligiran. Sinisimbolo ko lang sa'yo na kahit galing ka pang Kalawakan, di ka magiging underground kailanman. Kalawakan crew, tangin na talagang panghiphapan yung pangalan. Di ko malaman kung underground group nga ba o sasali ng modernong sayawan kalaban ng XB Jensen. O baka naman biglang mag-cramping to. Cramping? Sige pare, simulan mo na. Cramping na may kasamang back tumbling tas mukha mong unang ilalanding para magbuka ka pang tanga. Dahil iniisip mo ba, nakahanay mo ng buong MC ng Davao? Gutom ka lang sa respeto nila Snab, pero ang respeto nila sa'yo hilaw. Galit ka pa sa lahat ng format na love rap? Talagang maraming alam sa larangan to. Kung galit ka sa lahat ng format na love rap, wala ka ring karapatan upang mahalin ng magulang mo! Tayo muna para at stop, pakinggan natin! Yo, una lahat! Flip Top, Davao, magingay! Check! Sound check!
Sa dami na pwedeng tirahin, mukha ko daw yung mukhang Sigben. Tangina, hugis sa mukha mo, parang maliit na uten! Check! Teka. Dayo, bigyan mo na ng respeto, tol. Putang ina ka! Glentam, kumusta? Ako'y muli na namang naimbitahan. Kaya ang panyaya ni Enigma ay aking pinaunlakan. Pero huwag kang mag-alala, Enigma, ibang klase na snub ang iyong masasaksihan. Lahat ng nilapag mo sa aking kalaban, hindi ko inatrasan. Lalong-lalo na itong mayabang na galing pang Cagayan. Ikaw, si Fukuda, ambisyoso ka! Paano ka naging si Fukuda? Hindi mo nga kayang tumira mag-isa. Kaya magtago ka na. Dahil ang dala kong sulat ay mas nakakatakot pa sa barel. Ako'y walang modo pagdating sa battle. Tawagin mo akong Batang Suwael. Baka yung dala mong mga panulat tungkol lang sa mga dating talo ko. Huwag kang mainip, tangina mo. Ipaparanas ko sa'yo unang brutal na pagkapanalo ko. Estilo ni Looney, flow ni Ron Henley. Kaya kayo ni Stifler nagmukhang stick figas. Pwes ibahin nyo ako sa estilo nyong bulok dahil ako'y malapusit na may espada. Ching ching! Tawagin mo akong Squid Ninjas! Wow! At nagpatulong ka ba sa nakakakilala sa akin? Wala akong pake sa tulad mo. Magsaliksik ka ba sa buhay ko? Sa sobrang wak mo nang lilimos ka lang ng info. Pero putang ina, titingala pa rin to sa akin na parang nagtatanghal ako sa Malasimbo. Because I rape Davao. Sa kanya, we rape Davao. So ibig sabihin, manggagahasa kayo dito ng babae. Easy lang pare, baka damit pa lang inubad mo, patay ka na. Kasi nag-aabang na si Duterte. Chill. Right. Kasi Davao to. Bawal dito ang rapist. Kaya wag mong sabihin battle lang yon or joke. Davao to, hindi to Cagayan. Lagi kasi siyang umiiyot doon. Kasi sa kanila maraming pok-pok. Tapos kunwaring matahimik lang to. Pero dito mapanganib. Ako'y kakaibang demonyong spirito sa akin ay sumanib. Anak Santissimo laban sa kapatid ni Santino. Feeling relihiyoso tapos kunwari pang matalino. Pumupunta pa ng simbahan pero chicks yung puntirya. Huwag kang pumasok sa banal na bahay kung wala ka namang gagawin na tama, punyeta ka. Ito ay payong kalaban na dapat mong pagtuunan. Daig pa yung inayawan niyang sa sobrang sakit na naranasan. At kung bastusan gusto mo, ibibigay kong hilig mo. Pero tahimik muna. Pakinggan ang himig ko. Ito'y galing sa bibig ko. Ito ang daigdig ko. Ako'y hip-hop na mula pagkabata. Yan ay galing sa dibdib ko. Kaya narinig mo na mga bitaw ko, ilabas mo na ang pinaka-the best mo. Kasi ngayong gabi, siya yung magsisilbing beauty. At ako ay bisto. Kaya alisto. Pagkasupot mo dito ko, ibibisto. Ako'y papatay ng peking ministro. Papatay ako ng walk and sis. Wala nang rehistro. Time! Mr. Darwin aka Taong Isnabero. Nagkamali si Kalidido. Di ka talaga konduktor ng jeep kundi isa kang kawatan na nagpapanggap na pasahero. Tas kamukha mo pa si Dwayne Wade na negro. Baka naman sabihin mo yung balat mo sumisimbolo sa pagiging purong Pilipino. Abay tarantado, sadyang pinagli ka lang ng nanay mo sa Chewy Choco. Kung ba't pinagtapat tayo? Di sa magkasing stilo tayong dalawa. Pinagtapat tayo, sadyang pinagtripan kanya dahil kung hihimayin nyo, wala ka naman talagang panama, di ba? Sagad ka lang sa boses at postura, panay mura ang bara, kapos ka sa kargada, sundalo daw ng kalhawakan, pero hindi laser ang bala. Bago ka magmata sa sarili mo, kilalanin mo muna kung sino ka. Dahil ang estado ng buhay mo, parang pangalan mo, Snub. Ikaw lang ang may alam na matalino ka. Tapos ngayon makikipagduelo ka,
Yan ba talaga yung desisyon? How ironic, Snub, na Snub yung pangalan mo pero sa Davao, naiiwanan ka sa kompetisyon. Naninira pa ng mga kalugar to. Abay, ngawa ka ng ngawa. Di ka naman marunong magsulat. Tamang taga-speech ka nga. Mayaman ka lang sa salita. Pero kailan ka ba talaga naging malikhain sa mga bara mo? Pambatang palanguyan, masyadong mababaw to. Simpleng simile o metaphor, di pa maayos ni tanga. Yang kabobohan mo parang kopi ko na kape. Saktong-sakto yung timpla. Parehas lang tayo walang panalo, di ba? Parehas lang tayo walang panalo, di ba? Pero yung standing mo, 0-4 ang sagwa. Apat na beses ka nang kinantot ng mga nakalaban mo, makikipagkumpetensya ka ba kay Damsa? Pag natalo kita ngayon yung standing mo, dadapa 0-5, bagsak parang F5 ni Brock Lesnar. Pag nanalo ko sa laban na to, yung standing ko magiging 1-1. Tumingala ka sa Twin Tower. Lahat ng punches mo, padaples. Leching peste ka. Magpasalamat ka kay Blacklip at sa kabobohan mo, kinunsinti ka. What our friends are for. Yan ang motto ni Darwin. Nagwalang bahalang itim na tupa sa Davao, kaya itim na dahon ang kinain. Tas ngayon ikaw sa akin ang hinain, paniguradong wasak to sa akin. Wala nang headshot direkta sa puso ang atake, parang pagkamatay ni Charles Darwin. Pag nagka-sunburn ka, mukha kang nagbabagang uling. Tinawag niyo akong konduktor. Pwes, sa harap ni Enigma, mamamatay yan. Tawagin mo akong Malakay dahil ako'y konduktor sa marcha ng kamatayan. Fukuda, tangina yung yabang mo, petiks lang. Buong pagkatao mo amoy tae, yung bibig mo amoy septic tank. Pag nagrarap, bibig mo mubula, parang epileptic lang. Kaya ba't ako matatakot sa'yo, Fukuda? Eh, brand ka lang naman ng electric fan. Tapos may linya siyang nakakagulat sa battle niya kay Makti. Ito sabi niya, I'm the most dangerous mobster. Ako si Fukuda. Call me the boss of Yakuza. We, talaga? Si Fukuda, boss ng Yakuza? Sa pagkakaalam ko, si Fukuda, basketballista. Sa slam dunk ko na lang nga kinuha pangalan mo, mali ka pa sa formula. So paano ba yan, Fukuda? Nakipagduelo ka sa isang Muslim. Dahil si Fukuda ka, makakatikim ka ngayon ng marahas sa isang Islam. Dunk ka sa akin! Sabay hampas ng bola sa mukha mo. Kasing lakas ni Akagi. Ako'y sing bilis ni Murukawa at mas sharpshooter pa kay Mitsui. At kung sa tingin mo mananalo ka ngayon, hindi klaro na parang si Boy Labo. Kahit mag-reading eyeglasses ka pa, gunggong yung pangarap mo, tinapon ko sa malayo. Slam dunk reference. Kaya wag ka nang magdahilan kasi hindi ka makakalusot. Oo, nakapasok kayo sa ligang to, pero ganun pa rin yung estilo mo, pang supot. Wala kang pinag-iba sa partner mo sa 2-on-2. Ang lalaki ng ulo. Mga hangin, nagaling Cagayan pa akong sa Bisaya pa, mga hambugiro. At putang ina din to. Isa din to sa Alipores at anino ni Sak Maestro. Kasi pag nag-battle rap sa Tagalog, may halong Ingles. Mga feeling Inglesero. Kaya sa'yo ko ibubuhos lahat, Fukuda. Ika nga ni Makti, durog ka ngayon. Di mo makakalimutan ng battle na to na para ding si Fonger, hindi makakapag-move on. Kaya talon, sabangin, dahil malalim tong utak ko. Di mo kayang languyin ng lalim nito kasi mababaw lang ang kayang ihatid ng mga kamay mo. At isinambuhay ko din tong kultura, binigyan ng respeto talaga. Kaya paano ba natin babaguhin ang hip-hop sa Pinas, Ari, kung may sumisira pa na iba? Example sa kanta. Mga kanta ko, puro anti-love rap, pangtira sa mga wak, kaya wala silang masabi. Mga kanta niya, puro love rap, yung topic pa ng iba, puro puki at tite. Kaya yan ba?
Yan ba ang gusto mong maging imahe ng hip-hop sa publiko, maging katatawanan at kabastusan? Pwes ngayong gabing to, tanggal ka na sa serbisyo na to na parang mayor nyo doon sa Cagayan. At bago ko makalimutan, nag-chat sa akin ang iyong mga kaibigan, daig mo daw may stiff neck, hindi ka marunong lumingon sa pinanggalingan. Putangin na ka, yan putangin ako may forever sa'yo, tanga! Ay, muling pa! Una, pakinggan natin, oh! It's time to go home, Mr. Chewy Choco. Oras na para magpahinga. Huling habilin ko na to bago kalagutan ng huling hininga. Huling sabak sa gera, huling laban mo na. Huling apak sa inta, blado kaya huling pakitang tao mo na. Huling letra, huling dura, huling barang ibubuga. Pansin mo, puro huli yung pinukol ko sa'yo kasi kahit kailan di ka naman nauna. Kasi nga, alila ka. Isa kang walang pangil na aso. Si Blacklip ang Cesar Milan, pag binulong niyang kain bayag, kinakain mo yung sariling bayag mo. Tuta ka lang. Kung wala kang amo, nga. Mukha kang ipis na nakatihaya. Di mo kayang tumayo na mag-isa. Pinagtatawanan ka na. Kinukutsa ka na ng marami. Kasi kahit taga Davao ka pa, maraming may ayaw sa'yo dito. Kaya walang home court advantage na mangyayari. Pero believe din naman ako sa'yo. Pilit ka pa ding lumilikha ng mga bara pero low budget yung rehas. Backshit yung tema, dinadaan mo na lang sa angas. Ako, pag nakulong ka sa mga bara ko, malabo mong matuklas ang palabas. Bukas pa man ang mga mata, tinitiyak ko na yan ang simula ng iyong wakas. Paniguradong walang ligtas, kahit mag-moonwalk ka papalabas, pagkat wala kang takas sa rehas ko para kang nakulong sa Alcatraz. Kaya sa mga liti mong underground snob, huwag kang masyadong dumikit. Kasi ang mga sulat mo, parang pawis ni Blacklip, pilit na pilit. Kaya, pilit na pilit. It's time. Tayo muling banat kay Stop, pakinggan natin, oh! Check, klaro ka ba sa likod? Beto, importante ito eh. Pangatlong yugto. Isasakripisyo ko tong round na to. Ipaparamdam ko sa ibang MC na hindi lang ikaw ang tinira ko. Kasi sa batch nyo, maraming naglabasan na salita. Dito kami dapat ang nauna sa flip top, dapat sila daw yung nauna. Puro salita lang yung naglabasan, wala namang kilos. Kasi kami, mahigit isang dekada na naglabasan sa hip-hop, wala pang flip-top at rap, batikos! Kaya bakit kayo yung dapat na nauna? Hindi mo ba napuna? Kasi kung magagaling talaga kayo dyan sa batch nyo, dapat si Enigma sa inyo una nagpunta. Nagmamadali pala kayo eh. Mali kayo ng tahanan na pinasukan. Paunahan pala gusto nyo, dapat sinalihan nyo, fun run. Ngayon nyo masasaksihan ang isang laban ng tunay at peke. Isang hip-hop na handang sumugal laban sa mga hip-hop na pabebe. At rekta ko ulit sa'yo to. Isang hipokrito at hip-hop na sosi. Peke buong pagkatao mo parang pagiging hip-hop ni Dopey. At alam mong mas ill ako sa'yo kahit sa ang aspeto. Malayo ang agwat ng kaalaman natin, parang Davao City at Cagayan de Oro. Kahit baliktarin pa ang mundo, sa Mindanao, Davao City ang sentro. Kaya bakit ako bibigay sa'yo ng respeto kay putang ina ang pangit mo? Iiwan kang patay at duguan sa gitna ng disyerto. Alam mong mas mainit pa ako sa apoy ng impyerno. Ako'y dire-diretso at hindi pepreno. Patay tong Cagayanon sa isang Davaoenyo. At mananalo ka lang sa akin pag si Nora Honor gumawa ng himala. Kasi hindi ka makakaligtas sa ginawa kong tanikala. At sa pag-abala mo sa akin, ako'y naging profesional na kriminal. Patay ka na kanina pa, pagdaan mo pa lang sa Ecolan Terminal. Kaya yung yabang mo, pakitago mo na. Huwag kang magyamang-yabangan dito, baka bugbugin ka nila.
Tapos bigla kang naghamon, parang napaaga ang Pasko. Alam kong ganap kang relihiyoso, pero di ka makakasigaw ng Diyos ko. Kahit di ko tapusin ang round na to, panigurado namang tapos to. Kaya magtitipid na lang ako ng talino, Enigma, para sa mga isusunod mo. Flip Top, kumusta? Ako'y muling nagbalik na. Ngayong gabi nakita nyo kung sino sa amin dalawa ang mas tiyada. Time, Enigma! Flip Top Mindanao, 082 Magnitude 3, nandito pa rin. Davao City Cap Auditorium. Unang laban ng gabi, Fukuda vs. Snob. Flip Top, guys, pambes para sa kanila pa. Ang boto ng Horado, 3-2 para Snob. Salamat kayo tayo. Kay Jia nga pala, Agyo album labas na. Ayun, yung sa laban, napakausay naman talaga ng pinakita ni Snob. Pero mas nagustuhan ko yung estratehiya na ginawa ni Fukuda, yung pagiging direkta na at yung pagiging kalma ng style na ginawa niya. Tapos gusto ko rin kilalanin yung pagiging sakto sa oras na ginawa ni Fukuda. Kasi para sa akin, sobra-sobra yung oras ni Snob. Yun lang. Boboto ko si Fukuda. Sorry nga pala kay Isak. Bumasok ako per round yan. Binoto ko si Fukuda. Round 1 kay Fukuda. Kita naman round 2 kay Fukuda. Round 3, mabigat pa rin yung bars reference ni Fukuda. Pero nadala ng hype. Tsaka yung attitude na pagiging rapper talaga ni Snob. So, pero mas lamang per round sa akin si Fukuda. Yo, Mac de Legisdados, salamat kay Jervy Geronimo para sa Capital Peace. Binoto ko si Snob. Props din para kay Fukuda, pero nabitin ako. Pero sobrang lakas din yun pag ibig ko sabihin kung 100% yung niya, binitawan niya. So, Snob. The original vote ko tayo. Kailangan ko kaya ko yun. Kasi first round, Fukuda yun, second round, Snob, the third tie. Pero, kailangan yun. Binasi ko na lang sa kung sino yung huling nag-iwan ng impression sa akin. Which was Snob, kasi he went second. So, based on that, Snob. Wala nang maraming paliwanag. Yung boto ko kay Snob kasi alam naman ni Fukuda, meron siyang konting pagkakamali. Parang nakalimot siya ng konting linya ron sa round 3 niya. Round 1, round 2, parang pinantay ko lang yung tingin ko sa kanya. Sabi ko, hintayin ko sa round 3 kung ano yung hinahanap ko yung gusto kong makita sa kanila. Ayun, pakita si Snob ng ano. Pero halos dikit lang yung laban. Kaya si Fukuda, alam niya yung pagkakamali niya ngayon. Susunod, ayusin na lang. Salamat.